today mag-unbox naman tayo. May in-order ako para sa aming alaga. Ayan, bigat. Tignan natin kung anong nasa laman. Pero ang binili ko kasi dito is yung para sa pupuan ng cat. Tapos may pagkain din. Tsaka may pang treats dun sa puppy na makukulit. Grabe yung balot. Daming ano. Box ng ano. Kaya yung pigilan mo ng order nito. Ito ay pagkain. Pagkain ng ating pusa. Ayan, 1 kilo. Sana magustuhan. Tapos ito talagang nakarap. Vitamins, amino acid para sa mga alagang hayop. Ano to, libre? Binigay mo sa akin. Free daw. Tapos ito yung pang treats. Ang cute pala. Ito ay beef flavor. Ito naman milk. Para maturuan yung mga kulit. Tapos ito ay ayan. Ito yan. Ang pamuya. Para sa aming puppy na makukulit. Tapos this one is ito na ang dito. Kasi pag meron siyang ganito, talagang dun siya nagpupup. Dun siya nagpipi. Kailangan talaga may ganito.
hindi siya saan-saan kumakain. Habang mo siya. Para hindi maano yung amoy ng pusa. Ma-absorb mo. Tsaka maganda naman. Nakabili na ako. Ito kasi yung binili ko dati. Maganda. Gusto ng pusa. Yun yung laman guys. Ito. Yung cat food. Multivitamins na libre. Yung pang-chew nila. Bone. At saka yung ito may flavor. May parang banana ata yung yellow. Kalimutan ko yung brown. Tapos parang blueberry. At saka itong dalawang pancakes. Yun guys, yun yung laman ng ating box. Tapos ayan, sobrang bigat. Kasi ano ito yun? 5 kilo. 10 liters. So, yun guys. Yun yung laman ng ating in-order sa Shopee. Kaya thank you sa seller kasi binigyan ako ng libre. Actually, kaya niya ako binigyan ng libre dahil in-order ko niyan ng nakaraan. Tapos, parang hindi ata niya nakita kaya na-cancel ng Shopee. Tapos yun, nung nag-message siya sa akin na ipasok ko daw ulit, bibigyan niya ako ng free. Yun na, ito na yung free. Kaya thank you sa kanya, palibre ako. So, hello everyone, ngayon magbubukas na naman tayo ng isang ito ay para sa ating mga alagang makukulit. Kasi ang bilis maubos ng pagkain. Ito para sa sa aso. Yung sa pusa hindi ko tumatili. Tapos meron siyang kasi sa handyman to kaya lang wala siyang ibang ng food. Isa lang yung nandun. Ang pagkain ng mga kulit na ilang araw lang kaya ito. Kasi ang bilis talaga. Grabe kumain yung isa. Kaya ayun guys. Pag
pagdating ng isa, bubuksan na naman natin para sa ano naman yun. Pero may parang pang-aso din yun. Tsaka pang pusa. Pero ito pang-aso lang talaga siya. Ano ito eh, 5 kilo. Pero parang ilang araw lang, mauubos na kaagad. So, hello guys, ito yung isang pack. Yung kanina, yun yung para sa aso. Pero ito meron para sa aso. Buksan natin. Ito yung para sa pusa. 2 kilo. Tapos, ito naman yung sa aso. Pandagdag dun sa 5 kilo. Kasi sigurado maubos. Pero ibang ano naman ito. Ibang flavor. Ayan guys. Siguro mga mahigit 1 linggo ang pagkain nila. Kasi sa isang araw, parang kalahating kilo ata yung mauubos na mga aso. Yung sa pusa naman medyo matagal, kaya lang pag naubos yung sa aso, kumakain din sila ng ganito. Gusto din nila to. Siguro sa amoy. Kasi talagang ano yung amoy ng isda. So, ayun guys. Yan lahat yung laman ng mata para lang din sa mga alagang makukulit. Gusto na kasi ng aso, kaya lakas na kumain. Bilis maubos ng pagkain nila. Kaya yun. Thank you for watching. Bye bye.